2017 po, yan po ang pinakauna niya po akong niloko eh. Maliit pa po yung months pa lang ko. Ibig sabihin, magandang babae na itong mister mo. Opo, nahuli ko po. Tapos po, nung nagbakasyon po siya, kinuha ko po yung cellphone. Tapos may nakita akong messenger. Binuksan ko po yun. Doon ko po nabasa na may nagtatawagan na po sila ng asawa. O may call sign na sila. Kinausap ko din yung babae. Okay. Pero hindi po ako yung sabing Iskandalo sa kanya. Hindi po. Dalawa na po anak namin noon. Dininay po kami na meron siyang pamilya. Pang ilang beses mo siyang nahuli, meron na siyang iba na naman. Ito na pong nag-abroad na po ako. 2023 po, June po yon. Ngayong 2024, yan na po, na may nakalibin na po siya. Ilang taon na kayong kasal? 2021 po. So anong masasabi mo regarding sa reklamo ng misis mo na pambababae? Ilang beses ka nang nahuli? Doon po sa sinasabi niyang may kalibin ako, wala pong katotohanan ng kalibin yun. Hindi ko Ito ay pinagbabawal sa batas, kayo ay kasal, pero naghanap ka pa ng iba? Parang linibang ko lang yung sarili ko kasi dati po hawak ko yung account niya. Inabasa lang na sa account niya. Kaya ako din yung isip. Okay, so yan yung rason mo kung bakit nagawa mong maglibang sa ibang babae. Hindi ka man lang nagtanong-tanong sa akin kung totoo ba to. Samantalang ikaw, Kinausap. nakikita ko yung mga post, pero libangan puro mo. pang i-insulto ang natatanggap ko sa'yo. Kalalaki mong tao, imbis na ikaw magprotekta sa akin, sinisiraan mo ko sa tao. Huwag mo kong bibintangan na may lalaki doon.